Maupay nga dalawa yung matalas. Kami nga ng Diyos sa global. Ani kami ang bulwagan tungkol sa mga grupo, mga tulialas. At kinreklamo tungkol ang mga panyakan o may suplisikado ng malisyoso indoro. Dapat nagreklamo ang ganang tungkol ng mga anak kaya apektadong duro ni Hapon. Yan na, ano na sa nga mimbo? Ano din mayayakan? Pinapayan ng mga diputa, naghadi-hadian pa. Yan ang matatapos si Tixena. Ako na nga din pagyakan